Bro, pwede mo tayo na bro? Kailan mong Suneyo? Suneyo? Yang Ikson ba sinubita dire? Tara, kasi kailan mo? Yang picture ba? Si Nobita akong ipangita. No, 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 no. Lang, bro. Suneyo! So mangita tarong kuan mga idol ni Suneyo. So atong pangitaon ron si Suneyo og si Nobita. Suneyo! Suneyo! Wala ka Nobita? Tabok ka nay? Mutabok ka? Ah, dito ra ka? Di ka mutabok? Ah, amping na ha. Kailan ka Nobita? Nobita ba? Yang igsoon si Suneyo. Boss, pwede mo matana boss? Asa ilan Nobita boss? Igsoon niya boss si Suneyo. Kailan ka Suneyo ba? Suneyo. Yang igsoon si Nobita. Kailan ka ba? Get low when the whistle go.